Ako ngayon ay magluluto ng Canton Guisado yan. So, ang ating ingredients, yan, ito ang chicken natin. Kinat ko siya na into cubes, yan. Nilagyan ko siya unting salt at paminta. Yan siya, guys. Then, itong ating pancit noodles, kasi ang gagawin ko ay Canton Guisado. Pero, hindi, of course, hindi ako maglalagay ng shrimp kasi hindi ako kumakain yan. Kasi, para to sa amin ni Helen, yan. Chinese noodles, cabbage, carrots, yan, maglalagay ako ng cucumber, tapos ang maging sauce natin, oyster sauce, para sa ating pancit, sita oyster sauce, yan, bawang, sibuyas, at maglalagay ako ng chopped na luya kasi pampawala na lang sa dyan sa ating chicken. And then maglalagay ako ng chicken stock. Ayan, isa lang yan kasi dalawang laman nito, so isa lang ilalagay ko. Yan, pampalasa sa atin, dagdag dito sa ating mamasita. Ayan siya, guys. So ngayon ay mag-start na ako sa aking pagluluto. Samahan niyo ako, guys. Para isang gagamitin ko ay olive oil. Ayan. Ayan. Ayan na mayroon na siyang mantika. So, hayaan natin na hanggang sa mainit ng ating mantika. Saka maglalagay na tayo ng sibuyas, bawang at etc. Sunod-sunod na yan, guys. So, mainit na siguro itong ating mantika. Ilalagay natin yung sibuyas. Ayan. Medyo nakapag yung kawali natin. Ayan. Kaya bago mag-brown ang ating sibuyas, ilalagay ko ng ating bawang. Ayan. And then, sunod na natin ang ating luya. Siya. So, isunod natin ang ating chicken. Ayan. Ayan, so ito ang ating chicken. Ayan. Ayan natin itong dinsa. Tapos meron tayong additional ingredients yan, ang bagyo beans. Pero meron siyang halong unting corn at carrots dahil nga mixed to siya. So, kinuha ko lang siya at pinili. Yan. Magdagdag tayo ng tubig, guys. Nasa lang, half cup. Ayan. So, magdagdag tayo ng tubig, 1 cup. So, yan. Kasi pag half cup, medyo unti na masyado. So, 1 cup ang tubig na idadagdag natin. Saka tayo mamaya naglagay ng oyster sauce. Pagka, okay na to. Luto ng ating chicken. So, lagay tayo 1 cup ng water. Ay, 1 cup. Ayan. Ayan natin tumulo-tulo yan siya. Saka tayo maglagay naman ng oyster sauce. So, tinakpan muna natin. Ayan.
So, para ma-absorb ng lasa, ilagay natin itong ating chicken cubes. Yan. Yan na siya. So, ilalagay na natin ang ating carrots. Ayan. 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 So, haluin na natin. Tapos, ilalagay na rin natin ang ating cabbage. So, after 1 minute, yan. Ilalagay na ngayon natin yung ating cabbage. So, medyo marami ang ating cabbage, kaya ililis ko lang ilalagay ko rito. Hindi siya lahat. Yan. Medyo marami ko sa yan. So, half lang ilalagay ko. So, ito na siya. Ayan. Tapos, ang gagawin ko sa, sa canton ay buhusan ko lang siya ng hot water. Kasi para mas mabilis siya mamaya. Ayan siya. Sige, sa ilalagay ko na, pero may mix yan ng carrots. Yan. So, ilalagay ko na siya. Para maluto na siya. Ayan. Saka tayo maglalagay ng oyster sauce. Kasi yung sabay ko sa dito. And then, ang gagawin ko, ibuhusan ko lang siya ng hot water. And then, ilalagay ko ng ating cucumber. Ayan. Kalat lang natin dyan sa kawali. Ayan. So, haluin natin. Maglalagay na ako ng mga sita, oyster sauce. Bali, mamaya, pag nalagay ko na yung canton, maglalagay ako ulit. Yan. So, yan. Maglalagay ako ulit. Pag nalagay ko na ang pancit canton. So, halakayin muna natin. Kasi yung pancit canton ay buhusan ko lang yun ng hot water. So, tikman natin to. May unti. Kung okay na ang lasa. Para hindi, kung magdaragdag ko ba tayo ng o hindi na. So, yun na siya guys. May oyster sauce na siya. Tapos, may unti. Tikman ko na to kung sakto na ang lasa niya. Kung kailangan ko magdagdag ng panlasa, ng pang-timpra dito. Ayan. So, tikman ko. Pero parang hindi na siya kailangan padagdagan ng iba pang panimpla kasi sakto na yung timpla. Ayan. Yan ang kanto natin. Medyo nag-soft na siya kasi nabuhusan na siya ng hot water. Ayan. So, ngayon, time na siya na pwede na natin ihalo ang ating pancit canton sa ating yan. Yan, ito na siya guys. So,
ihahalo na natin to. Yan. Yan. So, haluin na natin. Yan. Haluin na siya natin. Yan. So, yan na guys, ang ating pancit canton yan. So, okay na siya. Yan. Yan ang ating pancit canton guisado. Yan. Yan ang ating pancit canton guys. Yan. So, yan na siya oh. Madali lang siya gawin para ang ating pancit canton, ang canton natin ay soft. Kailangan natin siya ibabad kahit 1 minute lang sa hot water. Yan siya guys. Yan. So anyway, sa bago sa aking channel, don't forget guys to subscribe and hit the notification bell para updated kayo lagi sa next videos ko o sa mga bago sa darating na premiere ko o videos ko guys. Yan. So, sana magustuhan nyo ang aking recipe ngayong araw na to. Yan. Anyway, special thanks sa members sa aking channel. Yan, sila Sis Amiga, Sis Joy Pabon. Yan, may love shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat sa pag-support sa aking channel. Yan. Sana hindi kayo magsasawa kapanood sa aking videos. Yan. God bless guys. More power sa ating mga channel. Thank you so much.